kaabang-abang itong mga top features nito. Katulad na lamang no, na meron na itong one-tap AI flash snap. Meron na rin itong 3D curve AMOLED with 144Hz refresh rate. Sony Ultra Clear camera na rin. IP68 and IP69 na rin po siya. At MediaTek Dimensity 7300 Ultimate 5G na rin po ang phone na to. Hello, ka-Techies! And welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman ulit ang inyong Ate Liz for another video. And for today's video, guys, is may panibago na naman tayong phone na i-review. At ito nga isa sa mga nirequest nyo, no? Ang pinakabagong TECNO CAMON 40 series. Pero this time, ang i-review natin is ang kanilang TECNO CAMON 40 Pro 5G. And according to them nga, this smartphone promises a flagship-level features at a mid-range price lamang. Kaya naman promising talaga etong mga features niya. Kaya excited na akong itesto. Kaya sabayan niyo ako kilatisin itong panibagong TECNO CAMON 40 Pro 5G. Guys, as you can see, silipin muna natin unang-una yung kanyang design since ito talaga yung pinakauna ding naka-attract sa akin ang kanyang design, guys. Ayun po, kung makita nyo to up close, kung gaano po kaganda etong bagong TECNO CAMON 40 Pro 5G. Look at the design, guys. Ayan, it has an elegant design with, ayan, swan neck aesthetics daw yung tawag nila dito. May pa-classic side axis design din siya. At alam nyo ba kapag natamaan to ng ilaw, guys, mapapansin nyo dyan na parang meron siyang galaxy effect. Yes, kasi tawag nila dito is Galaxy Black. Parang meron yung mga stars, yung glitters niya. Ayan, mapapansin niyo siya kapag nasa malapitan, guys. Though hindi siya masyadong obvious sa camera, pero guys, ang ganda ng details na kanyang likod. At isa rin sa napansin ko is hindi siya basta-bastang nadudumihan o nadikit ng mga fingerprints, smudges. Ayan talaga yung isa sa pinakatinitingnan ko pagdating sa likod ng phone. And in fairness naman dito kay TECNO CAMON 40 Pro 5G is hindi siya ganon. Ang ganda ng kanyang back. Ang ganda ng finish, actually. Premium looking po siya, guys. Parang pang flagship level etong kanyang design sa aktual. At isa rin sa napansin ko sa phone na ito is ang gaan niya lang din, ka-Techie. Ayan, sobrang nipis niya rin. Ayan, so ilang araw na to sa akin pero napaka-komportable nitong dalhin kahit saan dahil sa kanyang nipis at gaan na build. At hindi lang yan kasi SGS 5-star certified na rin ang phone na to. Meaning to say, hindi basta-basta din yung build or yung body ng phone na to kasi ilan na rin yung pinagdaan ng testing nito para ma-prove na talagang durable siya. In fact, sabi nila may 360-degree drop resistance din to. Ganun po sila ka-sure dito sa phone na to. At in fairness naman, sa na-experience ko rin, ilang beses ko na tong nahulog, guys. Pero in fairness, hindi nasira etong kanyang body. Wala pong smudges or dents na nangyayari. Ang kintab at ang kinis pa rin po niya, as you can see there. At kung mapapansin nyo dito sa left side, meron po siyang special button for AI flash snap din ito, and you can customize this button pa. And then sa lower part, guys, makita nyo dyan yung speaker niya. Dual stereo speaker na rin po siya. Then Type-C yung kanyang charging port, at nandito rin yung kanyang SIM card tray. Ayan. So wala po siyang slot for the SD card. Yun lang din. Pero pwedeng malagyan ng dalawang SIM card. Then, sa right side, ayan, yun yung volume rockers and power button. Ayun, sobrang nipis lang ng phone at ang gaan, guys. In fact, 7.2mm and 179 grams lang po siya. Ganun lang po siya kagaan at ganun lang po siya kanipis. And now, kung hindi nyo naman feel itong kanyang color, is may other color options din naman sila, which is ang kanilang glacier white at ang kanilang emerald lake green. And now, guys, since nakita nyo na yung kanyang design, by the way, may tatlong cameras po siya. At yung main cam is 50MP. Meron din siyang ultra-wide lens, and that is for another 8MP na supporting camera. Ayan, guys, silipin na natin. Diretso itong kanyang display naman. Sa TECNO CAMON 40 Pro, it boasts a 6.78-inch 3D curved screen design AMOLED display with 144Hz refresh rate. So yes, napaka-smooth din ng kanyang performance.
Kahit marami po tayong apps dyan na ina-open, ang ilang araw ko na itong tinetest guys, at hindi naman siya naglalag talaga in fairness. And vibrant din po yung colors ng kanyang screen. At maganda kasi magkakaroon talaga ng immersive viewing experience with this kasi apart from curve is malaki at malawak yung kanyang screen guys. And idagdag pa natin na diba IP68 at IP69 na rin ang phone na to. So kahit exposed siya sa dust and sa water is hindi siya basta-bastang masira din. Ayan, so kahit binasaan natin yan guys, ayan, para makita nyo yung kanyang performance. At in fairness, hindi po siya nasira at maganda po yung kanyang performance pa rin. And of course, ginamit din namin to outdoor and may 1600 nits peak brightness din siya. So clear pa rin po yung kanyang display kahit under sunlight exposure. So yun yung maganda sa kanya. UV Rainland certified na rin po to, kaya safe din po siya for eye fatigue, eye strain, ayan. Maganda to guys kung manonood kayo ng mga favorite movies nyo or shows or maglaro kayo ng mga favorite games nyo. Ayan, so nakita nyo na po yung display niya kung gaano po kaganda. Now, titingnan naman natin of course sa performance kung maganda rin ba siya. At ang ating TECNO CAMON 40 Pro 5G is powered na nga siya ng MediaTek Dimensity 7300 Ultimate 5G processor. Meron din po itong 12GB RAM and 256GB ROM naman. So ayan, itest natin. And as you can see there sa kanyang performance, nako in fairness, very high frame rate. At ayan, very high graphic din yung kaya sa COD at very playable po siya guys. Ang ganda ng graphic setting ng phone na to. Ayan, at ang lakas pa ng speaker, dual stereo speaker na kasi siya. Ang ganda ng kanyang gaming performance. At makikita niyo dyan kung gaano ka-smooth. Wala po tayong experience sa lag or frame drops dito sa ating paglalaro. And isa din pala sa napansin namin dito while naglalaro kami guys is hindi rin siya madaling uminit. May 12 layers of super cooling system daw po itong si TECNO CAMON 40 Pro 5G, kaya pala hindi siya basta-bastang umiinit. Stable naman yung aming experience sa gaming dito sa phone na to. Mag-enjoy naman kayo kapag maglalaro kayo dito ng Mobile Legend or COD. Ayun, hindi yung mga mabibigat din naman na gaming app. Now guys, silipin naman natin yung camera kung maganda rin ba siya. Ayan guys, nandito na tayo sa camera. Ayan, kung makikita nyo po dyan, meron nga po siyang triple cameras. Yung first camera nito or yung main cam niya is 50MP. And next camera niya is of course ang 8MP naman. Na ultra-wide lens na rin. And ayan, next is 50MP din yung front camera nito. Ayan, so 50MP yung rear, 50MP din yung front cam. So ayan, makikita nyo po dyan yung mga features na kanyang cameras guys. So what I have said a while ago, meron din siyang flash snap na feature sa camera. So perfect ito kapag you're moving, may pinpicture ang tumatakbo, or kahit anong mga moving objects. Makuhanan nyo naman siya ng maayos using this flash snap. Meron din po siyang dual video, super night, ayan, meron siyang time-lapse, AIGC portrait, ayan, meron po siyang super macro, at ayan, tinastin namin yung super macro niya guys, at ang linaw din ng super macro nito. May vlog, kung gusto nyo mag-vlog, may mga templates na dito guys, na pwede nyong itry din. So ayan, tinast po namin of course yung rear camera performance niya, and ayan po yung mga sample shots namin. Ayan guys, in fairness, ang ganda ng mga sample shots, ang linaw at vibrant po. Detailed naman po siya, in fairness, hindi ko in-expect na ganito po kaganda ang kuha niya bilang isang mid-range phone, no? And even yung indoor guys, kahit hindi na masyadong mailaw o kahit maganda rin naman siya, to hindi nga lang siya ganun talaga ka-fair. Yung lighting, ayan, malinaw pa rin naman siya. Though hindi nga lang siya ganun ka super detailed compare sa may proper lighting. Even sa video, ang maganda dito is makakapag-record kayo ng 4K dito. 4K at 30 frames per second. Meron din po siyang 1080p, 60 frames per second. Merong 30 frames per second din. Ayan, may stabilizer, ultra steady mode pa ha. Bihira lang po yung ganito sa 4K recording na may ultra steady mode pa. So sa mga aspiring content creators dyan, ayan, nakita nyo na yung ating video kung gaano po siya kaganda at kalinaw. And ayan guys, silipin naman natin yung front camera performance din ito. Ayan, maganda yung selfie camera nito guys kasi crisp din yung shots. At yung nagustuhan ko dito guys is may autofocus na rin siya. Ang linaw at ang ganda rin ng camera niya kahit
Kahit nga guys sa low light, may AI enhancement din siya. Pwede rin po tayo makapag-film sa video nito ng 4K sa front. At hindi lang yan, may ultra steady pa. Ito pambihira, mid-range phone ito pero makapag-film ka ng 4K na ultra steady pa. And wide yung coverage din niya sa front cam. Ayun guys, nakita nyo na yung performance niya sa front cam and sa rear cam. And sa experience ko naman is nagustuhan ko naman yung camera performance ito in fairness. Now guys, tingnan naman natin etong kanyang battery naman. By the way, eto sa TECNO CAMON 40 Pro 5G, meron po siyang 5,200 mAh battery, yes, at supported po siya ng 45 watt. Guys, at charging namin from 1%, and naging 35% siya after 20 minutes at 50% naman for 30 minutes. Na fully charged po siya at exactly 68 minutes. Mas mabilis po siya i-charge kapag 70 watt yung charging support niya. Kaso 45 watt lang din kasi yung sa akin. So, ayun, nakita niyo naman yung ating performance. And so guys, pakita ko rin naman sa inyo yung ating draining test naman kung magtatagal ba siya in a day. And fairness naman guys, sa aming experience it really lasts in a full day. Ayan, basta moderate use lang guys. Ayan, makita niyo naman yung experience namin. Tinest namin siya whole day from 100%, no? 8:20 AM. Ayan guys, sinamit namin siya. Of course, makita niyo naman dyan kahit ano yung ginawa namin para lang matest itong kanyang battery. At ayan guys, naging hapon na lang, 42%. At umabot na ng gabi. At in fairness, yung natira na lang sa kanya is 5%. Nag-last naman siya in a day, which is good naman. Kasi na-enjoy naman namin whole day etong phone na ito. And apart from that guys, even if gamitin nyo siya while naka-charge, hindi naman kayo mag-aalala kasi may bypass charging mode din siya. Binabypass naman niya yung battery para hindi masira din. So yun din yung maganda. Now guys, ano pa bang meron dito kay TECNO CAMON 40 Pro 5G at least? May mga unique features ba ito? Well, yes, meron po. Since meron na rin po itong TECNO AI. Ayan. Si TECNO CAMON guys is meron po siyang 360-degree AI call assistant. Ayan. So maganda dito guys is meron na kayong mga real-time translation or content summarization during calls. Meron din po siyang AI noise cancellation. So kapag tumatawag kayo at maingay po, ayan, may noise cancellation na rin po etong phone na ito. Next is, of course, meron din siyang universal tone feature. So, kahit anong kulay ka pa, guys, is mabibigyan ng justice yung color mo if gamit nyo yung phone na to sa mga pictures nyo. Next is may AI image creation din siya. Under this naman, guys, is meron siyang AI Eraser 2.0. So, dito, guys, is pwede nyong i-delete lahat ng mga photobomber sa photos nyo. Pwede nyo po siyang i-delete through circle, pwede ring paint. Ayan, nasa inyo na po yan. Ayan, meron din siyang AI Sharpness Plus. Under the AI Imaging Creation din siya. So, para mas pagandahin at magiging sharp din yung picture mo kahit against the light pa yan. Ayan, magkakaroon ng justice yung photo guys because of this feature. Kung iba may Siri, ito guys si TECNO CAMON 40 Pro 5G, meron ding Ella AI Assistance. Magagamit din po yung special key button sa gilid. Pwede po yung iset sa AI key one tap button din. And may AI efficiency din. So, yung AI efficiency, guys, kung gusto nyo maging maganda yung writings nyo, may AI writing siya to correct your writings. Gusto nyo ma-concise, maayos yung grammar and everything. Ayan, meron yan si TECNO CAMON 40 Pro 5G din na pwede nyo ring magamit. So, ayan, ang daming options, guys, na pwede nyo ma-explore dito sa ating TECNO CAMON 40 Pro 5G. Grabe na talaga yung phone ngayon. Alam nyo ba na pwede nyo rin tong gamitin as microphone? May phone na ba na ganon? Na magagamit mo as microphone? Yes guys, pwede nyo pong gamitin microphone na ito. Of course, tinest namin yan kung it really works. At yes guys, it worked. Though hindi nga lang siya ganon ka-fast. You be my heart from the station now and forevermore. Medyo may konting delay yung boses. Pero at least, di ba? It really works. Next is, of course, again, as what I've said a while ago, Dolby Dual Speaker na rin po siya. All around you, I will be here, don't you cry. So, ang ganda kasi
maganda na yung stereo speaker niya, rich yung audio, malakas. Ayan, pwede to sa mga, kahit sa outdoor, no, maririnig nyo pa rin po yung piniplay nyo music. Ayan, so another additional feature, NFC plus IR control na rin to. You can use this as your remote controls for your AC, TV, all in your packets. So, ayan guys, talagang in-all out na nila lahat. Wala ka ng choice kundi bilhin na. Charis. Itong 8GB and 256 niya, nagkakalaga lang to ng under 13K or 12,999. Then yung kanyang 12GB and 256, nagkakalaga na lamang ng 14,999. Para sa akin, napakasulit na. Actually, hindi ko nga in-expect na yun lang po yung presyuhan nito eh. Kasi, ang buong akala ko talaga is nagkakalaga to ng 16,000 plus. Yun talaga yung pinaka-first na inaisip kong presyo nito. Pero hindi pala. Mas mura pala, guys. Solid na siya sa mid-range contender. Kasi kung makita nyo naman, di ba, it offers a premium design. Capable din yung cameras nito. Hindi rin basta-basta. Though hindi nga siya ganun ka flagship level yung datingan, pero capable na. Hindi na basta-basta din. Then, di ba, AI-driven features na rin yung phone na to. While yung processor nga lang niya, no, hindi siya ganun ka-powerful talaga. Pero hindi na siya bad sa presyo niya. So para sa akin guys, overall package nito, masabi ko naman talagang great choice na to guys for budget conscious buyers. Talagang ang gandang option na nito. At yun na nga din, ang nipis. Very comfortable na talaga siyang dalhin kahit saan. So anyway guys, ayun na po yung masabi ko sa kanya. Again, iba-iba po tayo ng preferences, iba-iba po tayo ng basis. Nasa inyo pa rin po yan kung ano yung masasabi nyo or opinion nyo or yung hinahanap nyo sa phone. Kung gusto mo purchase ito, ayan, nandiyan naman sa screen or nandiyan naman sa description box yung link. Ayan, puntahan nyo na lang yan guys para hindi na kayo mahirapan. And available naman din ito sa mga stores nila nationwide. So yun lang po, maraming pasama sa panonood and see you again till my next video. Bye ka-Techies! Again, ingat kayo palagi. Mwah!